brand new camera na here. Galit eh. Madaan daw. Oh, pinadaan tayo. Oh, first time ko lang mag-uwi ng gamit sa likod ko. Putok. Late na tayo sa meeting natin. Ang meeting natin is supposedly 2 o'clock, pero inabot tayo ng 3 PM na, paalis ba? 2:30 pa lang, paalis na lang tayo. Papaayos lang tayo ng retainer today. And also, I have a brand new camera na here para kita nyo ako. Dalawa ang ating camera na. So I'm just testing this out. Ano magiging itsura niya once I edit it. Medyo traffic na nga ulit today kasi tapos na yung Pasko, papasok na yung New Year. Siguro kasi working day ngayon, hindi siya parang holiday or something. So may traffic na ulit. Hindi ko suot yung balaklava ko today, hindi ko alam saan nakalagay. So bare face tayo ngayon, kitang-kita nyo ang aking face. Tagal ko nang gusto magkadalawang camera kasi nabili ko siya ng ano, parang sale ata sale siya sa Lazada. So nag-sale na siya sa Lazada, tapos may mga voucher pa ako, New Year and Christmas vouchers, whatever. Kaya napabili ako. Napabili tayo ng isa pang GoPro. GoPro 10 lang, hindi siya yung latest. Hindi ako nag-upgrade, actually bumili lang ako ng lumang model. Pero it's just for my front cam, tsaka maganda naman eh. Kasi tayo sa pupuntahan natin, so kailangan ko na medyo magmadala eh. Ayun, for second camera lang naman, maganda naman siya. Don't need to buy any new models. Okay na ako dito sa GoPro 10. And nusuot ko naman kasi ngayon sa chin ko is 11. Ang weird lang na wala akong balaklava. Ang weird talaga sa feeling. Para akong bare skin na nagmamotor. Dito ako pinapadaan ni Google Maps, so sundan na lang natin. Dadaan tayo. Bait. Ayos yun ah. Para siyang pseudo checkpoint. Siya ay isang pseudo checkpoint. Medyo rat-rat lang kasi maluwag. Si-check ko rin yung battery life ng GoPro natin at tinitignan ko kung mag-overheat yan. Kasi bagong bili lang siya, literal na bagong bili lang yung GoPro 10 na ginagamit ko ngayon. Literally out of the box. Kinabitan ko lang ng battery ko, kinabitan ko lang ng SD card ko, and then good to go ko na. Syempre yung mga settings sinayos ko rin, pero what do you guys think? Comment down below if gusto nyo yung ganyang camera, yung gantong setup. Bakit siya dyan?
Hindi naman talaga ako normally ganito kabilis magpatakbo. It's just that you're kinda late. Also, ngayon, I've been streaming na again on my channel. So, mostly gaming siya. If gusto nyo makita ako maglaro ng games or gusto nyo ako makatambay sa stream, feel free to check them out when I'm live. A good thing is, pero parang hiniwalay ni YouTube yung paputok YouTube yung live streaming tab, tsaka sa videos tab. Also, bumili na rin pala ako ng dalawang mic. So, if ever may intercom moments na naman. Last time kasi hindi rinig yung intercom moments. Ang dami kong na-cut out. Ang daming parang funny moments sa intercom eh. Kasi hindi rinig. Ang pangit, ang muffled. Green na kami. Galit eh. Padaan daw. Sabi ng Duke, padaan. Padaan daw. So, pauwi na tayo. May dala akong mga regalo sa likod. Pinadala sa akin kasi regalo na dapat pinauwi sa akin. Ngayon nakatali, naka-scotch tape sa likod ng Duke yung mga regalo kung kita sa video. Diyan tayo dito. First time ko lang dumaan dito Christmas sa Rotonda, Bangki. Rotonda na lang, hindi pinagbigyan. Hindi sila mahulog pero naka-tape naman ng maayos. Naka-packaging tape naman. Ayun, naka-packaging tape sa likod ko siya. Ay, nakatali na, naka-tape pa, lahat na ng secure measures ginawa ko para di siya mahulog. So sana hindi siya mahulog talaga. First time ko lang mag-uwi ng gamit sa likod ko. First time ko lang mag-uwi ng gamit sa likod ko na naka-tape. Parang ako si Santa Claus nag-deliver ng regalo. Parang ang traffic dito. What? It's just gonna be a quick short vlog. So, hindi naman masyadong malayo pinuntahan natin. Okay pa naman siya. Titignan-tignan ko okay pa naman siya. Happy New Year and Merry Christmas to everyone. Hopefully this 2025 will be a more prosperous year for our channel, for your lives, whatever naman trip for your lives. 2025 sure is our year.
Started this channel 2023, May 2023. Walang kaalam-alam. I just bought my first GoPro and I went with it. It's beginning to look a lot like Christmas. As of now, December 28 na ata eh. So mag-New Year na, tapos na yung Pasko. So Happy New Year and Merry Christmas everyone, everybody. Everybody, yeah, rock your body. Pumutok. Bakit may... Salamat. Uy, basa ako. What? Ang hina ko kumambi pag naka-rubber shoes ako. Manipis na kasi sapatos ko. Yung hina ko kumambi pag manipis lang. So ayun, malapit na tayo sa ating pinanggalingan. Hope you guys enjoyed this quick update video and this new camera test video. Literal, nag-test lang ako ng camera. Bagong kakarating lang sa akin itong GoPro. Sinalpak ko na agad, tapos malis na ako. Excited. Hindi, tsaka order din ako ng batteries. Gusto ko rin testing yung batteries. Gusto ko rin testing yung SD card. Marami yung items na nabili talaga from this Christmas sale or New Year's sale, whatever. Ang daming vouchers, naka-sale na sila, binoucher na pa. Talaga, makakatipid ka talaga. Kaya as much as possible, I buy things na on Christmas talaga. May basa doon ako nadaanan eh. Anyway, ito, chill rides lang tayo, pauwi. I hope you guys enjoyed today's video. Kahit mabilisan siya, short ride lang, may pinuntahan lang, pag-utusan lang. I just thought I would bring you guys with me and also mag-test na rin ng equipment. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Hoping talaga this 2025 will be a prosperous year for our channel and for my subscribers and for everyone watching. See you on my next video. Hopefully, mag-ride naman ulit tayo. Nagbabala kami ng NLEX ride ng mga tropa ko eh. So, yun.